sasabihin natin kung ano ang kaya nating gawin para sa isang makmak. Kausapin natin ng mabuti si makmak. Makmak, kaya kong ibigay sa'yo ang isang buong kagubatan. Gubat ang i-give ni number 1. Ladies and gentlemen, palaban din si number 2. Ano ba ang kayang gawin ni number 2 para kay makmak? Makmak? Mak? Bakit ang lambing? Parang nagmabiluto ng kanin. Makmak? Makmak, kung piliin mo ako, secure ang insurance mo. Oh! You should be wise this time, makmak. You should take this seriously. Sabi niya, kung ako ang pipiliin mo, secured na ang insurance mo. Anong insurance company ka? Life plan! O, ayan, ano pa, nag-marketing pa. Okay ka dito. Sister, kabugin mo, gubat at insurance company ang ginamit ng mga titas. Eto na. Dadalhin kita di ba sa pinyahan. So, ako ng doll kaya secure din kita. Ako ng doll kaya secure din kita. Oh my God!